Mukha po talagang mas lalala pa yung gulo ngayon, pati kasi ang Iran ay uh, nambomba na rin. Ano na ba ang alert level status sa ngayon doon para sa mga Pilipino? Tayo po ay uh, masigasig na naghahanda at uh, pinapatupad na po natin yung bilin ng ating mahal na Pangulo na panatilihing safe po lahat po ng mga migrant workers natin sa bansang Lebanon at uh, bansang uh, Israel. Ano po? at uh, nakikipag-ugnayan po ang ating uh, labor attaché sa lahat po ng mga Pilipinong nagtatrabaho doon at uh, sa katunayan meron po tayong itinatag na mga migrant shelters no apat po ang shelters natin sa Lebanon at uh, sa kasalukuyan meron po tayong mahigit 111 ng mga Pilipino na nasa shelters po natin sa Lebanon at sila po ay in natin at inilayo natin sa kaguluhan. At nagaantay na lamang po ng tamang uh, repatriation at uh, yung kasi pong flight na naka-schedule noong September 25 ay kinancel kaya tayo po ay nakikipag-ugnayan ngayon sa isang chartered flight para ilipad po sila pabalik po ng Pilipinas. Yusef, ilan ho sana yung uuwi noong September 25 na hindi po natuloy yung flight? Meron pong nakabook na sa isang airline company na 15 na uuwi po dapat noong September 25 pero dahil nga po nakanselado ay hindi po sila nakauwi at kami po ngayon ay nakikipag-usap sa isang chartered plane para po sunduin na lamang sila kung sakasakalit makakuha po tayo ng tinatawag na landing rights. Pero dahil po sa nangyayari ngayon, sa inyong pakiwari ho kaya, dadami pa kaya itong 15 na nagnanais umalis dito sa Lebanon. Lebanon pa lang po ang ating pinag-uusapan sa ngayon. Opo. Sa katunayan po, meron na po tayong nakaantay doon na 111 na nasa shelters na po natin at handa na pong lumikas. No? Meron pa po tayong tinitulungan na 115 para sa tinatawag na exit permits. Dahil maliban po sa pag-aayos ng kanilang flights, kinakailangan tulungan din natin sila na makakuha ng exit uh, permits doon pa sa Lebanese Immigration Authorities bago po sila makauwi. So kulang-kulang Yusek, parang uh, kung su suma total, halos 250 po sila. Opo, tama po kayo, ma'am. Yes. And, and ano ho ang uh, chance na makaalis ho sila doon sa lalong madaling panahon? Uh, malaki po ang chance na mailikas po natin sila dahil po nakikipag-ugdayan po tayo sa Lebanese uh, government at uh, tayo po may kinakausap na na chartered flight. ika nga, inaantay na lang po natin yung uh, pagpapabilis sa pagpoproseso ng exit permits po nila at sana mabigyan po tayo ng landing rights Kasi napakarami po mga foreigners at ibang-ibang lahi ang nagnanais na talagang umalis ng uh, Beirut, Lebanon dahil nga po sa kaguluhan. Ang kagandahan po tinutulungan po natin yung mga nasa shelters at tayo po ay kumokontak sa lahat ng mga nandoon pa nagtatrabaho at inilalayo natin sila sa kapahamakan at dinadala natin sila sa isang safe na lugar. Yung sa palagay po ninyo itong susunod na batch na makakaalis ng uh, Lebanon, kailan ho kaya ito? Ito po Oktubre, ang tinitingnan po natin ay nasa second week or third week po ng October, no? Kung meron lamang pong ng uh, flights at uh, Uh, hindi po na-cancel. Sana po meron na tayong napauwi ngayon lamang uh, linggo na ito. May nakakasa po kami sana ng October 3 at saka October 5. Kaya lang nag-abiso na po yung airline company na ating kinuha na sabi po kinansel po nila yung flights at dahil natatakot po sila. Other areas of concern or countries of concern, Yusek, sabihin po natin Israel. Ang Israel naman po, yung mga kababayan po natin doon, maayos po ang kanilang talagayan dahil tulad po na nabanggit ninyo, na matibay po yung air defense system po ng Israel at may mga tinatawag po silang bomb shelters. At uh, mga kababayan po natin doon wala na pong nasasaktan, wala po tayong biktima ng karahasan doon at uh, sila po ay safe. But meron huba, dumami huba ang mga Pilipino mula sa Israel na nagpahiwatig na gusto na nilang umalis. Uh, hindi ko po masyado na intindihan pero uh, kausap lang po natin kanina yung ating pong labor attaché both sa Israel at sa Lebanon at pareho pong nag sa atin no kasama si secretary Hans kinausap namin sila at ang sabi nila wala pong nasaktan doon sa missile attack at uh, safe po yung mga kababayan okay. natin both sa Israel at maging sa Lebanon po wala po kahit isang nasasaktan pa Yusek, bukod sa Israel at Lebanon may mga Pinoy pa rin ba sa kalapit na bansang Jordan na gustong umuwi ano bang ba plano sa kanila Yes po. Doon sa Jordan, may mga Pilipino din po tayo doon. Maski po sa Iran, may mga Pilipino po tayo doon. Pero mangilan-ngilan lang po yon. At tayo naman po, patuloy po yung repatriation efforts natin. May kaguluhan mo na wala, tayo po ay uh, nag-aantay bay lamang. Peg, may mga Pilipino po tayong kababayan na nais na, magpatulong magpauwi. Tayo po ay at any time of the day. Okay. Hey, um, Yusik Olalia, si Maricar po ito. Um, may dalawang katanungan lang po ako. Um, Na-mention niyo kanina, around 250 ho yung sa Lebanon. Tama ho ba yun? Opo. Meron Tama po, po. Opo. Yun na ho ba ang lahat o meron pa ho tayong mga inaasahan ng mga Pilipino? Meron pa po. Yes. Meron pa po tayong inaasahan. Ano? Tulad po ng binanggit ko kanina, ready for repatriation yung 111. Yung 115 plus, sila naman po yung tinutulungan natin for uh, securing yung exit uh, permits mm. po from the immigration. Tapos may mga inaantabayan po tayong mga iba pang mga Pilipino na nagnanais po umuwi. Kaya kumuha po tayo ng apat na shelters doon okay. para in case na dumami po yung gusto na umuwi, ay na ma-accommodate po natin sila hat, habang nag-aantay po tayo ng flights. Opo. Sa atensya niyo po, Yusek, uh, yung chartered flight, isang beses lang ho kaya na hundalin lahat o magdadalawang batches po ito? Sa isang flight po, mahigit 300 po ang pasahero noon. So sa ngayon, kung makakapag-secure tayo ng landing rights, kaya po yung isang flight lang kakayanin yung lahat po ng uh, mm -hmm. mga kababayan natin nasa shelters po natin. Okay. Maraming salamat po, Usec Bernard Olalia ng Department of Migrant Workers.